Ang sarap mawala sa gitna ng paraiso, kung saan bawat sulok na nararating ng iyong mata mula sa mga bundok at lawa, tila niyaya kang maging bahagi nito at magpakalunod. Sa bawat padyak, unti-unting ipinapamalas ang ganda ng tanawin. Sa bawat hakbang, unti-unting nagpapakita ang yaman ng kalikasan. Dito sadyang masarap maligaw kahit ilang oras o kahit ilang araw. Sana hindi ka muna mahanap. Dream come true! Bawat sulok, saan ka man lumingon, aakalain mong nasa isa kang fairy tale sa ganda ng lugar na ito. Kilala para sa kanilang keso, tsokolate at relo. Narito naman ako ngayon para kumasa sa isang hamon. Ang tuklasin ang kanilang bansa sakay ng bisikleta. Ano, go tayo? Ako po si Gaston Ho, ang inyong woman in action at willkommen in Switzerland! Tinatagong yaman ng La Union. Kable. Black Hawk helicopter. Nais nilang ipakilala ang ibang mukha ng hulo. Bienvenido a España! We are at the center of the Bible story, right here in the old city of Jerusalem. Pala ko. Tuloy-tuloy lang. Darating mo rin, yeah. Tuloy-tuloy lang ang biyahe. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. Mararating mo rin. Mula Changi Airport sa Singapore, lumipad kami papuntang Zurich. Swerte. Sakay ng Swiss Air, ang flag carrier ng Switzerland. And I'd like to thank Swiss Air for making this possible. Naimbitahan ng Switzerland Tourism ang Team Women in Action para kumasa sa programa nilang 100% Women's Cycling Challenge. At sa eroplano pa lang, naramdaman ko na kaagad ang Swiss welcome. Binigyan niya ako ng adapter. Tapos binigyan niya ako ng sandamakmak na chocolates. Yan, Thank you so much for all your gifts this morning. This is the minimum for survival in Excited kami dahil first time namin sa Switzerland. Kaya naman, muli kong pinanood ang popular na K-drama series na Crash Landing on You o Chloe, kung saan ang ilan sa mga eksena ay kinunan sa Switzerland. Oh, ready na ako. Aba, malay naman natin at matagpuan ko rin sa biyaheng ito ang aking captainry. Nasa gitna ng European continent ang Switzerland, kaya naman tinagurian din itong Heart of Europe. Nasa mahigit 40,000 square kilometers ang sukat ng buong Switzerland. Maliit kung ikukumpara sa Pilipinas. Kasing lawak lang kasi nito ang mga pinagsamang rehiyon natin ng Cordillera at Cagayan. Makalipas ang mahigit 12 oras na flight, nakalapag na rin kami sa Switzerland. Medyo masarap naman yung tulog ko. Naka 8 hours naman. Kaya saktong-sakto lang para sa bagong araw dito sa Switzerland. And they told me that the way to greet the Swiss when you see them is Grüezi. O, di ba? Bagay ako dito, Gretchen. Grüezi, Gretchen. May 7 international airports ang Switzerland, pero ang pangunahin at pinakamalaki rito ay ang Zurich Airport na kinilalang 8th best airport in the world. Unang stop natin sa Switzerland, ang syudad na Zurich. Narito rin ang pinakamalaking church clock sa Europa na nasa itaas ng St. Peter Church Tower.
Nasa Zurich kami, 30 degrees Celsius. So hindi ako handa para dito kasi nasaan ko na napakalamig. Pero bawat pinupuntahan namin, mainit kasi bawal ang aircon pala dito dahil nga kailangan climate and environment friendly. Buti na lang at pwede kang magpalamig sa Lake Zurich at Limmat River na ubod ng linaw. Pinapanatili ng mga Swiss ang kalinisan ng kanilang mga ilog dahil nagsisilbi rin itong recreational area nila lalo na tuwing summer. Pwedeng mag-swimming for fun. Ang kanilang tubig, crystal clear, malamig at malinis. Katunayan, maaari mong inumin ang tubig na lumalabas mula sa mga gripo. Meron daw 1,200 fountains around Zurich where you can just refill, drink water. Only water all over the country. Kaya Swiss budget travel tip, bring your own water bottles para libre ang refill at hindi na bumili ng mineral water. Binansagan ding Water Tower of Europe ang Switzerland. Wala mang karagatan pero meron silang mahigit 1,500 lakes. Sa mga lawang ito nagmumula ang tubig na dumadaloy sa ilan sa mga pangunahing ilog ng Europa. Tulad ng Rhine River sa France, Po River sa Italy at Danube River sa Germany. Mula Zurich, kailangan na nating makapunta sa destination ng ating first cycling challenge. At tutulungan tayo ni Fausto na makarating doon. It's your direction. Yes. Welcome. Pleasure meeting you, Fausto. Pero bago yan, napansin kong wala nga palang laman ang aking wallet. Hard part. Palit muna tayo ng pera. Tignan natin kung gagana. Hindi ko sigurado kasi parang hindi ko pa nagagamit. Kahit hindi bahagi ng European Union o EU, kinakailangan pa rin kumuha ng Schengen visa ang mga Pinoy para makapasok sa Switzerland. Looks like I have enough here. Pero pagdating sa currency, Swiss francs ang gamit nila at hindi euro. Isa ang Swiss franc sa pinakamatibay na currency sa buong mundo dahil na rin sa kanilang matatag na ekonomiya. So now, I have money. The most important part of this trip is to not, go around without any You of need these. some money, but with the Swiss Travel Pass, you have free transportation. Okay. Ang Swiss Travel Pass ay para sa mga turista na gusto ng only access sa public transportation network ng Switzerland. Depende ang halaga nito sa validity ng pass. May 3, 4, 8 at 15 days. Mas matagal na validity, mas makakasulit. May free entrance na rin itong kalakip sa mahigit 500 museums at exhibitions. What is accessible with the Swiss Travel Pass? What comes with it? Well, it's the whole public transportation. It's all trains, all buses, and even all boats. Lake steamers, for example, on the lakes in Switzerland are all free of charge with the Swiss Travel. Dahil sa Swiss efficiency, konektado ang bawat istasyon ng tren, bus, maging ang mga ferry. Bawat istasyon ay may espasyo rin para sa mga bisikleta. Are the railways always on time here? On the dot? Yes, On the dot. usually, and if it's not on time, there is always a solution. Ah. You'll find an extra and another connection. Oh, that's Yeah, great. yeah. Malilate na kami. Kailangan nga kasi talaga maaga dito. Oo, na-delay Oh, yeah. flight namin. Kaya, huwag mamadali. Sanay naman tayo dyan. Woman in action. Sa kultura ng mga Swiss, mahalaga ang oras. Umaalis ang biyahe ayon sa nakatakdang schedule Come. Come, yes, come. at maaaring mamonitor gamit ang SBB mobile app nila. Kaya naman hindi ka mawawala at lalong walang dahilan para malate. Ito na yung 3, no? We made it. Ayan, nakita niyo naman, huwag kayo malilate. Maaga, huwag Filipino time. May 26 cantons o member states na bumubuo sa Switzerland. Mula Zurich Canton, pupunta tayo sa Grindelwald, isang village sa Canton of Bern. Ipinagmamalaki ng mga Swiss ang kanilang railway network. On time ang bawat biyahe, mabilis pa at komportable ang mga tren. Nakakatawa dito. Parang mga tao, dahil nga ayaw nila magsayang ng oras, dala-dala nila yung laptop nila para magtrabaho sila habang nagko-commute. Yung mga tao, kung papansin mo, nakalabas lahat ng mga laptop nila.
Nakakagulat yun para sa akin kasi sa Pilipinas, di ba, tinatago natin yung laptop para hindi manakaw. Eh dito, dala-dala nila. Walang cover. Tsaka talagang, mukhang medyo may pagka-workaholic. Sa tingin ko lang naman. Bukod sa kakayanin mong magtrabaho habang nagko-commute, merong onboard minibar din sa mga tren. Medyo nahihilo na ako kaya magkakape na ako. How many? For sure, yes. Hey. Thank you. Anything else? Dahil sa convenience ng kanilang public transportation, mas pinipili ng mga Swiss na sumakay ng tren at bus kesa mag-drive pa ng sasakyan. Katunayan, nasa 2,400 kilometro ang average na binabiyahe sa tren ng bawat Swiss sa isang taon. Yun lang naman ang layo mula magkabilang dulo ng mga isla ng Luzon hanggang Mindanao. At paalala lang, bilang paggalang sa mga kapwa pasahero, huwag maging maingay sa biyahe. Kung nais makinig ng music o manood ng video, gumamit ng earphones. Like train coach like this, but there is a sign here marked like this. You have a sign like this, silent coach. And if you board on one of these coaches, don't talk. Maliit man kumpara sa mga kapitbahay nitong bansa, Switzerland naman ang may densest railway network sa Europa. Nararating kasi ng tren ang bawat sulok ng bansa, maging villages sa kabundukan. Sa haba nga ng railway ng Switzerland, kayang latagan na riles mula Apari sa Cagayan hanggang Sarangani Province. Balikan pa! Hindi lang malinis, malawak at mabilis, eco-friendly din. Sa taon 2025 nga raw ay magiging 100% hydropower o kuryente mula sa daloy ng tubig ang magpapatakbo sa lahat ng kanilang mga tren. You're welcome. Hindi na tayo masasamahan ni Fausto sa ating destinasyon dahil kailangan na niyang bumaba at may trabaho pa. Enjoy it. Enjoy to the max. Sobrang ganda dito. Alam mo, parang pwede kang sumakay na lang ng train. Tapos ito na, you're touring the whole of Switzerland. Parang lahat dito Instagrammable eh. Alam mo yung sa Pilipinas, kapag nag-video ka, parang, oh, tara, video. Tapos, matatapos na, okay na. Pero dito bawat, oh, teka. Mamaya ko, maganda ulit yung view. Ay, kulang na lang kasama. Nako, eto na talaga ang chance na matagpuan ang aking captainry sa biyaheng ito. Pero teka, paalam nga muna tayo. Ma, pwede ba ako mag-date ng Swiss? Papayagan mo ako? Ha? Hindi, naghahanap ako ng captainry ko. All passengers are kindly requested to leave the train. Thank you and goodbye. Sandali, mukhang kailangan na pala natin lumipat ng tren. Anong bilin? Backlight. Dami ko OOTD eh. Paano ba? Siyempre, kailangan meron tayong mga eksenang Chloe. Wow, ganda! Sulit lahat ng pagod sa trabaho. Sa paglipat ng tren, hindi na kailangan bumiyahe. Lumipat ng istasyon at bumili ng bagong tiket. Dumadaan na rin kasi sa bawat istasyon ng tren ang iba't ibang ruta. Proud naman akong independent woman ako. Pero sa mga pagkakataong ito, kailangan ko ng tulong. Kailangan na lang lumipat ng platform sa loob din ng parehong istasyon para sa susunod mong biyahe. Ang ganda ng train station niya. Oh. Tourist, na rin siya, tourist attraction. Nandiyan na yung tren. Okay. At huwag kakalimutan yung travel pass dahil kailangan yan sa bawat biyahe. Hindi na kailangang i-print dahil may digital scanner naman ang mga konduktor ng tren. After 3 hours ng biyahe sa tren, narating na rin namin ang unang target ng aming 100% Women's Cycling Challenge, ang Grindelwald. Talaga namang makapigil hininga ang ganda ng Grindelwald. Postcard perfect.
Para bang niyayakap ng mga kabundukan ang village na ito dahil kahit saan ka lumingon, matutunghayan mo ang nakamamanghang snow-capped Swiss Alps. Matatagpuan ang Grindelwald sa gitna ng mga nagtataasang kabundukan ng Switzerland. Maging sa aming hotel, panalo ang view. Bawat villa ng hotel ay may overlooking view ng Grindelwald at panoramic view ng Alps. Alps ang tawag sa pinakamataas na hilera ng kabundukan na tumatawid mula France hanggang Slovenia. Humigit kumulang 20% nito ay matatagpuan sa Switzerland. Dahil sa lokasyon ng Grindelwald, naging top tourist destination ito, lalo na sa mga mahilig sa outdoor adventure at extreme sports. Sikat ang mountaineering at paragliding dito all year round, skiing at sledding tuwing winter at cycling naman tuwing summer. Talagang pinili naming magpunta sa ganitong panahon para hindi masyadong malamig at kayanin namin ang mga nakakasang hamon. Ako dala jacket, meron ako dalang pants, camera. O ano, go tayo? Let's go! Para sa unang leg ng 100% Women's Cycling Challenge, Are we wearing the right thing? Yeah. si Salome ang magiging guide natin. How many years have you been biking? Triathlon for many years, and then I switched to bike. And now bike guide and personal coach is my mainly business. Oh, okay. This is So then, you can guide us all. today we go up there. Oh my God. Yeah. Are you serious? Yeah. Let's go! Warm up muna. Para sa first leg ng 100% Women's Cycling Challenge ng Switzerland Tourism, Today we go up there. Oh my God. Yeah. Are you serious? Yeah. We have to go up there, but we go by train. You don't have to go. All You right. don't have to cycle. Okay, up. Oh, grabe, niloko na tayo. Simula pa lang. mula Grindelwald ay sasakay tayo ng tren paakyat ng Kleine Scheidegg. Mula rito ay magbibisikleta tayo hanggang sa marating ang Wengen Village at saka tutuloy sa final destination for today, ang village ng Lauterbrunnen. So, wala siyang akyatin. Yabang eh. Subukan muna natin magbisikleta kung kakayanin natin. At maswerte naman ako kasi may mga kasama ako. Oh, Ellie. Si Ellie. Mga 6 years nang hindi nagbisikleta. Mabubuhay kaya siya? Yan ang malalaman natin sa 100% Woman in Action Challenge. Ang mga gagamitin naming mountain bike, hihiramin mula sa isang bike rental shop dito sa Grindelwald. Tingnan ko ng mga bikes. So, hindi tayo nagdala ng bike pupunta rito kasi medyo hassle yun. And we'll be traveling from one place to another. But we can rent bikes here. I think these are yours, or not? That's How yours. much is it to rent a bike per day? For a day, 89. It's actually the same because these are what we say they're 500 premium pesos. bikes. Okay. Like, Para yeah, magrenta ng isang mountain bike. This one is carbon, and then this one is really like a high-end one because this Wow. is the specialized S-Works. Oh, that's my bike. I have an S-Works back Yeah, at yeah. home. Yeah. So it has a Kashima fork, it has a Kashima like a damper we call here, Okay. the back suspension. So all that together, that makes the I price of love the bike. it. It, So, di mo na kailangan mag-pack ng bike kasi tatanggalin mo pa, babaklasin mo, babalik mo, tapos ika-cargo mo sa airplane, mas mahal yun. Dito ka na lang mag-rent, 5,000 pesos. S-Works na yung makukuha mo. Ayos. Bukod kay Ellie na aming producer at writer, makakasama ko rin sa challenge na ito ang mga batikang videographer ng Women in Action na sina Ben at Bernard. O diba, walang iwanan. Bikes check, helmets check, go na tayo sa train station. Bike-friendly ang mga tren ng Switzerland. Pwede mong isakay ang iyong bisikleta sa mga designated na bagon kung saan may extra space para rito. May hiwalay na ticket o pamasahe para sa bike na katumbas ng kalahati ng presyo ng pamasahe ng pasahero.
Recommended na kumuha ng bike pass na nagkakahalaga ng 14 Swiss francs o halos 900 pesos. Only train ride na ito para sa mga bike na valid for 1 day. Paalala lang din na may mga linya ng tren na pwede lamang isakay ang bisikleta mula 8 a.m. hanggang 4 p.m. at 7 p.m. hanggang 6 a.m. para na rin hindi makaistorbo sa mga commuter tuwing rush hour. After 30 minutes, nakaakyat na tayo sa starting point ng ating cycling route sa Kleine Scheidegg. Mountain Pass ang Kleine Scheidegg. Mula rito, mas malapitang matatanaw ang mga bundok ng Jungfrau, Monk at Eiger. Sa tatlong bundok na ito, pinakamaliit ang Eiger, pero ito pa rin ang pinakatanyag dahil sa kanyang north face na napakahirap akyatin. At dito sa north face ng Eiger, hango nga ang isang kilalang outdoor brand. Popular na meeting point ito para sa mountaineers, hikers at bikers na nagnanais i-explore ang Alps o ang villages na nakapalibot dito. Medyo 101 lang kami ngayon ng mountain bike kasi ito mga kasama ko, matagal-tagal na rin nagbibisikleta. Pero bago kami magsimula sa aming cycling adventure, may ilang reminders muna mula sa aming guide na si Salome. Go down here is like this sometimes, and then down this, it's okay, but take your seat a little bit deeper. Hindi ko naman maitago ang kilig dahil may eksenang kinuna ng crash landing on you dito. Feeling ko talaga, dito ko na mamimit ang Captain Rico. We are ready to rock. Ride safe! Let's ride safe! Tara na. Let's go! 100% Women's Cycling Challenge! Woo! We got you! Hinihikayat ang 100% Women Program ngayong taon ng mga kababaihan na sumabak sa isang cycling adventure at i-explore ang Switzerland sa mas sustainable na paraan gamit ang bisikleta. Mula sa mga bike-friendly na hotel sa tren, accessible bike rentals, hanggang sa well-maintained at guided trails, siguradong may swak na bike adventure for you, ano man ang cycling skill level mo. Rich! Sumemplang si Ellie. Ito? Oo, bumagsak agad si Ellie pagbaba. Kaya tinatawag kita eh. My friend fell off. No! Yeah. Really? Yeah, then can you come back? Can you watch out for him? Take a break here. I'll go up. Sabi na nga eh. Ulo. Ha? Ulo ni Ellie. Paano? Kaya nahabol kita, tumigil mo ako Pero dun hindi naman siya nagkasugat. Ayun, hindi ko alam. So yung bike ko kanina, parang yun yung first time after a long time ng pagbabike. So kinakaba ko yung bike, pati yung pagpipreno, ayun, sumemplang ako. Nung nalaglag na ako, nung nasubsob na ako, ang una pumapasok sa isip ko, kakayanin ko pa ba to? Or tutuloy ko pa ba yung shoot? And if you're okay. Yeah, I'm fine. Pinakabahan ako para kay Ellie. Delix kasi ang mountain biking, pag hindi ka sanay. Safety first. Dapat pala meron ako nagsuot ako ng gloves kanina para hindi na masyadong nagasgasan. Ilang galos lang yun na natanggap ko doon. Not too much to front, not too much to right one. Buti na lamang at galos lamang at walang major injuries na natamo si Ellie. Bahagi man ng buhay siklista ang mga semplang, paalala pa rin sa lahat na may kalakip na risk o panganib ang pagbibisikleta. Kaya laging magbaon ng iba yung pag-iingat ha. Yes! Let's go again! Do it. Ride safe mga kapatid. May trauma na yun, ha? Hindi. Sumakay ulit eh. Sumakay ulit. Gusto ko siyang tapusin because I also took it as a challenge. Na ito kaya ko itong tapusin, di ba? Naumpisahan ko eh. Pinaka-importante doon is how you face those challenges. So, paano ka babangon ulit? Paano ka babawi? Diba? So, take the lesson, bangon, laban ulit. Kumpleto na uli ang team kaya naman tuloy ang adventure. 3, 2, 1, go! Dahan-dahan lang, ha?
Kumpara sa road bike, iba ang saya na dala ng mountain bike. Ang mga bato sa daan at rough terrain, nagbibigay ng kakaibang challenge. Hindi mo na iindahin ang usok at ingay mula sa mga sasakyan pagpasok mo sa gubat. At habang nararamdaman mo ang hangin sa iyong mukha, makakalimutan mo ng sandali ang iyong mga problema. Sa ganitong paraan namin nakita ang tunay na ganda ng Switzerland. Maganda rito. Pag nakakita ka ng fountain or body of water, hindi kang uminom. Kaya kahit mag-boost ka ng tubig along the way, pwedeng mag-refill. Sarap! Oh! Refill! There you go. Sarap ng tubig. Swiss water. Bukod sa malinis na tubig mula sa kabundukan, kabilang din ang Switzerland sa mga bansang may mataas na air quality. 70% ng Switzerland ay kabundukan. Wala ring halos polusyon. Nakatutulong ang mga bundok para mapanatili ang sariwang hangin sa Switzerland. Literal na breath of fresh air. Sa gitna ng aming biyahe, may napansin kaming isang maliit na silong sa may gilid ng daan. Ang laman, refrigerator. May cheese. Grabe, akalain mo yun, merong honesty store dito. To, hinan mo. Oh, pero hindi, sari-sari store goods na binibenta, kundi keso. Merong sausage. At merong butter. Pwede ka magbayad by QR code or drop the bill. You can also steal cheese if you wanted to. You can also steal cheese. That's why it's an honesty store. But nobody's doing that. Nobody. It's just like, The Swiss are very honest people. yeah. Oh, that's great to know. Magkano naman kaya ang keso? 3 francs o 190 pesos kada 100 gramo. Medyo masakit sa bulsa rin pala, no? Sa totoo lang naman, sa Switzerland, mamahalin mo ang mga tanawin. Pero ang mga bilihin, talaga namang mamahalin. Ikalawa ang Switzerland sa listahan ng most expensive countries to live in. Kung nagpaplanong magbakasyon dito, mapapalaban talaga ang bulsa mo. Nakakalula man ang mga presyo para sa ating mga Pinoy, afford ito ng mga Swiss. Dahil na rin yan sa matatag nilang ekonomiya at mataas na pasahod. Nasa 20 Swiss francs o 1,250 pesos per hour ang average minimum wage sa Switzerland. Katumbas ito ng 10,000 pesos sa 8 oras na trabaho sa isang araw. Habang sa atin naman, nasa 610 pesos kada araw ang pinakamataas na minimum wage. Langit at lupa ang agwat. Kailangan lang talagang paghandaan at pag-ipunan ang dream vacation dito. Sabi nga nila, good things are not cheap. Pero pag nakita at naranasan naman ang ganda ng bansang ito, talaga namang it's worth it. Malinis na hangin, walang ingay ng sasakyan at kapayapaan. Nai-imagine mo ba ang buhay na walang naglalato-lato o kaya sasakyan sa paligid? Yan nga ang eksena dito sa Carles Mountain Village ng Wengen, Switzerland. Makikita ng mga daan, bawal ang sasakyan at mas maganda maglakad o magbisikleta. Sa ganda na makikita mo rito, parang pwede ka na mag-retreat o kaya maghanap ng peace of mind. O teka, soul searching nga muna tayo. Land of Peace ang isa pang bansag sa Switzerland. Bukod sa payapang kapaligiran, ito ay dahil hindi nasakop o naging bahagi ng anumang digmaan ng Switzerland mula nang maitatag ang neutrality ng bansang ito dahil sa 1815 Treaty of Paris. Sa kabila yan ng pagiging landlocked ng bansang ito, pinalilibutan ng Switzerland ng mga bansang Italy, France, Germany, Austria at Liechtenstein. Naka-impluwensya rin ang border sharing na ito sa kultura ng mga Swiss. Kaya rin 4 na wika ang opisyal na gamit nila: Italian, French, Romansh at German. Depende kung nasa ang rehiyon ng Switzerland, grazie, merci, grazia, danke, lahat ng yan ay pwedeng gamitin para sabihin thank you o salamat.
Malapit na tayo sa final stop ng first leg ng ating challenge. Para makatawid mula Wengen papuntang Lauterbrunnen, matarik na pababa na ang magiging daan. May mga parte na kinailangan na naming buhati ng aming bisikleta dahil napakakitid na ng mga daan. Oh, yan oh. Grabe oh. Binike niya yun oh. I'm not driving on the inside of her turn. Always on the outside. Guys, careful ah. Madulas ah. Hindi ko inasahan na ganito pala kahirap ang magiging trail. Sa totoo lang, masanay ako sa road bike at ilan buwan pa lang akong gumagamit ng MTB o mountain bike. Kaya naman hindi pa ako gaanong kumpiyansa sa aking skill level. Sinubukan kong dahan-dahanin ang pagbibisikleta pababa habang kinakabahan na baka mahulog ako sa bangin. Aray ko! Ayoko. Patakot eh. Delix. Hanggang sa nangyari na nga ang aking kinatatakutan. Aray ko! Ano nangyari? Wala. Sumemplang kami. Masakit. Nakakatakot. Bilang road biker ako, nasanay ako sa sa kalye. Hindi ako masyadong gamay, parang hindi masyadong sanay pa sa mountain biking. Thank you. Hindi ako tumama sa wood. Ooh. Yeah, we have to. We have to. Malamig lang. Kung nakaya ko naman yung switchback turns nung una, ang dami ko na ganun eh. Nung nararamdaman ko na out of balance na ako, umapak ako. Tapos na pindot ko yung front brake, kaya tumilapon ako papunta doon sa doon sa wooden fence. Tumama yung mukha ko. Gumanon ako. Tapos yung bike, bigla na pumunta sa akin. First time kong mahulog na hindi ako makagalaw. You said you wanted this. I didn't say that I would like to be talked to today. Ngayon, dami ko nang natutunan about mountain biking. Kailangan talaga, yun nga, parang hindi mo siya dadaanin sa confidence. Kailangan aralin mo yung technicalities ng biking. Kasi buhay mo yung nakasalalay dun. Ako po, si Gretchen, ang inyong woman in action. Laban. Ako naman kasi fighter ako eh. Kahit na sumemplang ako, kahit na ma-injure ako. Tatapusin ko talaga kahit anong mangyari. Kahit gumapang pa ako, babalik. Kapag ka nahulog ka, like any battle, I mean, it doesn't end there. Diba? Parang you picked yourself up and then you learn from it and then you finish the journey and then you look back. At masasabi kong, minsan na ako sumemplang sa Alps. Medyo marami-rami po kaming pinagdaanan ngayong hapon. Kita nyo naman, dami ng sugat, masakit na yung katawan. Talagang sinikap namin na matapos dun sa activity namin ngayong hapon. Dahil kita mo naman, ito po yung bumungad sa amin. Mamamangha ka talaga kapag nakita mo ang Staubach Falls, ang central landmark ng Lauterbrunnen. Bumabagsak ang tubig mula sa taas nitong 900 feet, isa sa pinakamataas na talon sa Europe. At isa lang ito sa 72 waterfalls na matatagpuan sa buong Lauterbrunnen Valley.
Sulit? Sulit. Dito sa Crystal Falls, ang aming first destination. Sasayaway ulit ng tren para pumunta sa Interlaken. Mas handa na tayong sumabak ngayon sa second leg ng ating 100% Women's Cycling Challenge. Grabe, sobrang linis. Yun naman yung tubig, oh. Naagaw din ang atensyon ko ng napakalinaw na tubig ng Aare River sa Interlaken. Sa linis ng kapaligiran dito, laging kabilang ang Switzerland sa listahan ng cleanest country sa mundo. O teka, tara na at baka malate pa tayo sa meetup time natin. Hi! Hi, Gretchen! Nice to meet you. I'm Selena. Hello! Hi, I'm Anna. Hi, you're the Filipino... Half, Half yes. Filipino, half Swiss? Yes. Para sa second leg ng ating 100% Women's Cycling Challenge, iikutin natin ang Lake Brienz, sakay naman ng e-bike. I haven't tried riding an e-bike. Kumpara sa normal na bisikleta, may electric motor ang e-bikes. Tumutulong ang motor para mas maging madali ang pagpedal, lalo na sa mga pataas na terrain. Pwede ka makarenta ng e-bikes dito sa halagang 6,000 pesos para sa full day at 4,000 pesos naman kung half day. Tara na at masubukan nga ang e-bike. Go na tayo sa Lake Brienz. Kapansin-pansin na merong bike shops halos sa bawat village ng Switzerland. Ipinapakita lang nito ang importansya ng bisikleta sa kultura ng mga Swiss. Security, you are so safe here. The cars really respect. And you have in Switzerland 12,000 kilometers of marked roads for bikes. Wow! 12,000. Hindi ka makararanas na magit-git o mabusinahan ng mga sasakyan para lang tumabi. Di required ang helmet dito sa Switzerland. Wow! Imagine sa atin, required yun kasi uso aksidente pero dito hindi. Respetado nila yung mga siklista kasi parte na ng kanilang kultura. Ayun na yung lake! Mula sentro ng Interlaken, narating na rin natin ang Lake Brienz. Mesmerizing. Para bang kakayanin mong titigan ng buong araw ang scenery na ito sa sobrang ganda. Mabuhay dito sa Interlaken. Oh, mabuhay! Sarap makarinig ng Tagalog. Grabe. Tell us a little bit about your parents. They met back in the 80s in Boracay. Ah. I mean, similar water here, right? Very scenic. And also, they fell in love. My mom came to Switzerland back in the 90s. It was a snowy day. My dad did a terrible joke that there's no rice in Switzerland. Oh! My mom almost wanted to take the next flight back. Yun nga yung nahanap namin. Kanin, rice. No rice, no life, di ba? No rice, no life! I love Filipino power. So we have Lake Brienz here, and yes, we are in the heart of the Alps in Interlaken. You see, we have mountains surrounding us as well, and Interlaken actually means in between the lakes. So we have Lake Brienz here, and on the other side we have Lake Thun. Animoy watercolor painting ang turquoise blue na tubig ng lawa. Dahil daw ito sa natunaw na glacier particles na inanod mula sa bundok at nasa ilalim ng lawa. Pero naaalala niyo ba ang eksena sa Chloe kung saan tumugtog ng piano si Captain Ri? Dito yon sa lawang yon. Tara, puntahan natin. Mas magaan nga gamitin ang mga e-bike. Malaking tulong para maengganyo, lalo yung mga hirap mag-bike. At para rin mas may energy ka para ma-appreciate ang ganda ng tanawin tulad nito. As a woman, when you're on a bike, what does that make you feel? I feel powerful somehow because I can go where I want and do what I want. It feels really good. It
was always a very masculine mountain biking, the bike, and then this is a man's world. And then when they see that is, oh, Anna, you know. Sa pagnanais mahikayat pa ang iba na subukang libutin ang Switzerland sakay ng bike, nagtayo ng isang bike tour company si Anna. I was crossing this place so many times and I never saw this beauty. And that touched me. I said, I need to show this to people. I need to give the chance that people live this and feel this. Ayun o, dyan siya nagpiano. Oh, wow. Wow, this is it. Oh, yeah. It's the Ploy place. Nakakita tayo ng mga Pinoy. Pero parang hindi ako na-inform na may pagtitipon yata ng mga Pinoy dito. Tulad ko, fans din sila ng Crash Landing on You, kaya binisita rin nila ang port na ito. We have a lot of Southeast Asian guests, Koreans. Because of Crash Landing on You? Yes. What did you notice after that came out? I feel like we're welcoming more Filipino guests specifically as well, but also, of course, all over Southeast Asia. Ay, nakikita niyo yung pila na to. Pila yan para magpa-picture doon sa mismong scene kung saan nagpapiano si Captain Ri sa dock dito sa Isetwald, Interlaken. Ang bayad dyan is 5 Swiss francs, which is equivalent to about 310 pesos. 300 pesos per person. Grabe. Takas. At alam nyo ba, may nangyaring proposal ng Pinoy couple dito mismo sa Interlaken? O diba, napaimot tuloy ako sa dock. Nasa na kaya ang Captain Rico? Baka naman naroon sa isa pang naging shooting location ng Ploy, no? Sa Giesbach Hotel. Ginamit naman ito bilang location ng university kung saan nag-aral ng music si Captain Ri. Nakakagutom din palang mag-emote, kaya kain na muna tayo. Dito sa Giesbach Hotel, organic ang mga pagkain at marami ang galing sa sarili nilang tanim. Napakasarap! Ang asawa ko taga Davao. Wow! Ang pangalan ko ay Kurt. Anong pangalan mo? Gretchen! Galing where are you naman. from? Saan ka sa Pilipinas? Sa Manila. Why did you choose a Filipino to marry? She's the best wife I could have. She's my only one. Wow! Are Swiss men loyal? Yeah, very. Maraming salamat at paalam na po sa inyong lahat. Happy trip! Teka, kailangan na natin magmadali dahil baka maiwan tayo ng tren. On time pa naman ang mga biyahe ng tren. Walang hintayan. Mahigit 1 oras din kasi ang pagitan ng susunod na biyahe sa ruta namin kaya dapat naming maabutan ito. Ay, salamat. Nakaabot din. Hindi man kami nagkita ni Captain Ri, natunghayan naman natin ang ganda ng Lake Brienz at Interlaken at marami rin tayong mga bagong kakilala. Mukhang nalagpasan naman natin with flying colors ang second leg ng ating challenge. Kaya naman, deserve na nating makapagpahinga. Dito sa Delta Park Vital Resort, isang spa hotel tayo magre-recharge para sa ating next challenge. We're back in Grindelwald. Hindi talaga ako magsasawa sa view na ito. Grabe. Wow.
Break muna tayo ngayon mula sa pagbibisikleta. At hiking naman ang ating gagawin para bisitahin ng isa pa sa mga sikat na lawa rito, ang Lake Bac Alpsay sa Mount Fierst. Si Erica magiging guide natin for today. Retirado ng flight attendant, pero mukhang mapapalaban tayo sa kanya sa akyatan. Sobrang ganda. Kinikilig ako. You've been walking fast. You're quite strong. No, No, we're just slow. Para makarating sa Mount Fierst, sasakay tayo ng gondola o cable car. Hey! Nagkakahalaga ng 68 francs o halos 4,300 pesos ang round-trip gondola ticket. Pero kung may Swiss Travel Pass, may 50% discount. Nandito kami ngayon sa loob ng gondola, aka cable car, para sa ating mga Pinoy. At ito yung kailangan namin sakyan para makarating doon sa Fierst. Or, in German, the top of the roof. In this case, it's the top of the mountain. Is this the only way going there? No, you can hike. This will take us how long to get to Fierst? It takes us about 25 minutes. That's a long time. It is, yes. By hike, how long? Oh, maybe 3 hours. Yeah. Thank You God can for see technology. It's Hindi ka naman mababagot sa 25 minutes na biyahe ng gondola dahil sa breathtaking panoramic views ng Swiss Alps. Okay, so we're going up here to this point. That's the first. This is the Fierst. Yeah. 2,168 meters And above this is the cliff sea walk. level. Huh? The cliff walk. The end of the cliff Are we going walk. there? We are going there. Unang bumungad sa amin ay ang metal footbridge na ito na nakapalibot sa gilid ng bangin. Medyo nanginginig na yung paa ko kasi nakikita mo na yung isang kalalanding doon. Malalim. Kung takot ka sa heights, dapat subukan mo ito para makonquer mo yung fear mo. Ganda ng view. Grabe. Libre lang maglakad dito at sa dulo nito ang tila nakahang sa ere na viewpoint. Nakalululang nakamamangha ang view mula rito kung saan tanaw na tanaw mo ang mga matatayog na Swiss Alps. Nakikita niyo ba yan? Yun. Doon sa malayo. Diyan mismo, nagtagpo si Captain Ri tsaka si Yun Seri sa dulo ng seri ng crash landing. Ito rin talaga ang isa pang pakay ko sa Fierst Mountain, ang mapuntahan pa ang ilan sa locations ng iconic scenes sa K-drama series na Crash Landing on You. Gusto ko sanang gawin, kaya lang, tinan mo naman. Sino kasama ko? Parang medyo malungkot na pag mag-isa, no? Kailangan talaga may kasama ka. O sige. Pangit. Ang lungkot. Minsan, mahirap din palang bumiyaheng mag-isa, no? Self-love muna siguro tayo. Ika nga nila sa Crash Landing on You, the wrong train can take you to the right station. Sa lahat ng kabiguan ko sa buhay, nadala naman ako dito sa Switzerland. Hiking time! Humigit kumulang 1 oras ang hike papuntang Lake Bac Alpsay. Tuloy-tuloy si ate mo. Lakas! Kung nasan tayo ngayon, Alps na to.
Hindi naman ako masyadong napagod kasi kahit pa paano, may malakas na simoy ng hangin, medyo tarik yung araw, bumabalanse siya. At kapag nakita mo na yung napakagandang view na ito, tsak, mawawala yung pagod mo. Bata man o matanda, pampalakas ng katawan ang paglalakad. Kung talagang ikaw ay adventure lover, perfect na pumunta dito sa Switzerland kasi hindi ka mauubusan ng mga bundok na aakyatin, ng mga hike. Uy, oh my God! Ano kaya ng mga ganito, di ba? Mga unexpected surprise sa daan. Di, parang pakiramdam ko, parang ako naglalakad sa isang pelikula. Para madaling i-explore ang ganda ng mga bundok ng Switzerland, naglatag sila ng mga guided hiking trail. Kaya kung hindi kaya mag-bike, may mga ruta silang pinadali nila ang hike. Walang ibang bansa sa mundo ang may ganitong network ng hiking trails na umaabot ng mahigit kumulang 65,000 kilometers. Ito ay para lalo ring mahikayat ng mga Swiss at maging mga turista na i-enjoy ang napakagandang natural scenery ng Switzerland. Be amidst nature. Right, Erica? Yes, of course. It's a good reminder, I'm saying, in the midst of a busy life, to take your time, slow down. Sure, yes. Smell the roses. Listen to the quietness, to the silence. Yeah, and to just not think about work for a while, right? At tuwan-tuwa naman kaming galing sa Pilipinas dahil kahit It's summer, snow! nakaranas pa kami ng snow. Oh, we're gonna have a snow fight! Oh, what a dream! Oh! Ay! Woo! Woo! You're a sharpshooter, huh? You're a sharpshooter. I love it. We put them. Awayin niyo ako, awayin niyo ako. Ang lamig! Woo! Oops! Back to work! Hike na! Welcome to my office. Beautiful. Importante sa mga Swiss ang work-life balance. Kung gaano kaseryoso sa trabaho at oras sa mga Swiss, ganon din ang pagpapahalaga nila sa kanilang time off sa trabaho at weekends. Dito na lang ako magtatrabaho. Narakat ako tour guide. Maiwan na ako dito ha. Sige! Bye! See you! 10 years. At sa wakas, pagkatapos ng isang oras na paglalakad, narating na rin namin ang Lake Bacalpsee. Sa wakas, pagkatapos ng isang oras na paglalakad, narating na rin natin ang Lake Bacalpsee. Dumating na po tayo. Go! Itinuturing ang Bacalpsee na isa sa mga pinakamagandang mountain lakes ng Switzerland. May taas sa 2,265 meters, nagsisilbing backdrop sa lawa ang mga snow-capped mountains ng Jungfrau Region. Damingsa! Nitsay Nali! Ay, teka lang. Parang iba yun ah. Meteor Garden pala yun. Ano mo sa Crash Landing? Ano ulit yung team song? Kung
Kung papansin po ninyo, nakahati yung lawa sa dalawa. Dahil itong lupa sa gitna ay nagsisilbing natural dam kung saan kinukuha nila yung power mula sa pagdaloy ng tubig mula doon hanggang doon at yun ang nagsisilbing hydroelectric power para sa Grindelwald. Hindi lang yan, napakaswerte po natin dahil bukod sa napakaganda ng tanawin, ito, nagpapakita lang to tuwing summer. The rest of the year, frozen siya dahil napakalamig po dito sa Back Alps. Kaya naman, i-enjoy natin yung view at tayo'y magmuni-muni. Grabe. Sobrang pangarap lang to. Itong nakikita ko ngayon. Hindi ako makapaniwala nandito ako. Parang feeling ko, meron akong sigurong nasa pelikula ako o meron akong pinapanood sa TV. Ganun yung pakiramdam eh. Pero hindi, totoo siya. Totoo siya. Come, yes, come. We made it. Bucket list. Mapunta dito sa Switzerland. And bilang isang adventurer, dahil busy lagi sa trabaho, yung makapunta ako dito, yung magkaroon ako ng oras dito, napakalaking bagay. Anong bilin? Backlight. Wow, ganda! Sinusulat ko dito sa aking journal na bukod sa abot ko na yung pangarap ko makapunta na Switzerland, may iba pa akong mga pangarap. Katulad ng maging full-time traveler. So that's the dream. Sana, sana marating natin yun at kailangan pa nating magtrabaho ng maigi. Kaya din, triple time ako ngayon sa work. para one day, mas marami pa ako mapuntahang lugar na ganito. Sa bilis ng takbo ng buhay, masarap huminga at makapagpahinga sa isang bansang kasing ganda ng Switzerland. May sabi kinikilig ko kasama ko sila sa Switzerland. Isang pribilehiyo ang makapag-travel at makapunta dito. A touch of heaven, ika nga. Kaya naman, lulubusin na natin ang pagkakataon. Gusto niyo ba sumama sa biyahe namin? Dahil may part 2 ang ating Switzerland adventure. Yeah, it's snowing! Hi! Hello! Hi! Flipping! Oh my God!